ganyan ang itsura niya pag nakapasok ka na sa site na LTO. Ang gagawin mo doon, ngayon guys, sa video na to guys, ituturo ko sa inyo kung paano ako kumuha ng portal para sa requirements para sa license renewal, pagre-renew ng lisensya. So ang una mong gagawin ay pupunta ka sa Chrome. Yan, ganyan ang itsura niya pag nakapasok ka na sa site na LTO. Ang gagawin mo doon, magsasign ka doon. Doon ka pupunta sa license. So may nakalagay doon kung may lisensya ka or wala. So kung may lisensya ka na, pipindutin mo tong license. So yan ang kinalabasan dyan. Ngayon may nakalagay doon na details. So i-sign up na siya. May nakalagay doon license at saka yung expire date. So ngayon pag ma-fill up mo na siya, ayun guys, pag na-fill up mo na siya, dalawang nakalagay doon, conductor license at driver license. So wala naman kung ikaw ay hindi konduktor. So ang ilagay mo lang doon yung license ko, kasi ang line ng ko, magre-renew ako. So yan guys ang kinalabasan ng pag na fill up mo na yung nakalagay doon. So ang susunod mong gagawin, yan, mother's maiden, fill upan mo yan. Yung nakalagay dyan sa mga column na yan para ma-register ka sa website na LTO. Ayan guys. Sa pangalawang step ay hihingi ng email address niya. So siguraduhin nyo na tama yung email address nyo, kasi doon magpapadala yung mag-email ang LTO sa inyo para katunayan na register na kayo. Ngayon may link na nakalagay doon, i-click mo yun para confirmation ng LTO na kayo ay register na. Yan lang ang pinaka simple lang. Basta may malakas yung internet nyo, madali lang siya. Yan guys, yan, na register na natin. At kung gusto ka na mag-exam, pupunta lang kayo sa pinakaunang line. Yan guys, pinakaunang line yan, yung CDE. Ngayon pag napunta na kayo sa CDE online exam, ay doon lalabas yung nakalagay doon, exam. So pipindutin nyo yun. Ngayon lalabas na yung answer, question doon. Ay ngayon hindi ko na lang siya pinapakita dito, na yun naman ay para lang sa ito lang, ay para lang magkaroon kayo dito ng idea kung paano mo siya gawin. Ayan guys, at sa awa ng Diyos, ako naman ay pumasa sa aking ginawang exam kanina. At
Nice ko lang may share sa inyo kahit maka wala kayo ng kunting idea kung paano siya gawin. At sana nakatulong itong video sa inyo at good luck sa inyo at ingat kayo palagi at good luck and God bless.